Check. Ladies and gentlemen, we announce the arrival of our city mayor, the Honorable Nelson S. Legacion. Good morning, friends, ladies and gentlemen. We welcome you all to the 83rd Araw ng Kagitingan or Day of Valor and the Philippine Veterans Week. The city government of Naga, headed by Honorable Mayor Nelson S. Legacion in collaboration with the Philippine Veterans Affairs Office and the National Historical Commission of the Philippines, through the City Events Protocol and Public Information Office, pays tribute to the gallantry and heroism not only of the Filipino war veteran who died and served the country, but also to remember those who rendered honorable military service in defending the country in times of war and peace, and in order to promote, preserve, and memorialize the principles, ideals, and deeds of the Filipino war veterans as a means to enhance patriotism and love of country, especially among the youth. This year's event will have a two-part ceremony. The first part is the flag raising and wreath-laying ceremonies. The second part will be the tribute program with the theme Kabayanihan ng Veterano, Sandigan ng Kaunlaran sa Bagong Pilipinas. Facilitating our flag raising and wreath-laying ceremonies this morning are the members of the Unified Troops under the command of First Lieutenant Oliver S. Capin of the 9th Infantry Division of the Philippine Army, headed by Major General Noe Alberto Q. Peñafiel, represented by Brigadier General William P. Peñafiel Jr., Commander of the 902nd Infantry Brigade. The Naga City Police Office, headed by Police Colonel Erwin L. Rebellion. The Naga City Fire Station, headed by Chief Inspector Mark Alan C. Consuegra, City Fire Marshal. The Bureau of Jail Management and Penology, headed by Jail Chief Inspector Rodolfo L. Verzosa Jr. and Jail Inspector Chona A. Seno, Wardress of the Naga City District Jail. The 312th Naval Squadron Reserve and the 751st Marine Corps Reserve under the Naval Reserve Center, Southern Luzon, headed by Lieutenant Colonel Henry Anthony M. Torres, Battalion Commander of Marine Battalion Reserve, Bicol. The Public Safety Office, headed by Mr. Rene F. Gumba. The Boy Scouts of the Philippines, headed by Mr. Frederick M. Baldoza. And the Girl Scouts of the Philippines, headed by Ms. Lani L. Menya. At this point, Mayor Nelson S. Legacion, Brigadier General William P. Peñafiel Jr. will lead the raising of the Philippine flag together with the members of the Sangguniang Panlungsod and the Chief of Staff of Congressman Gabi Bordado, Mr. Abang Mabolo. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem.
We will now lower the Philippine flag to half-staff. At this point, we will now proceed with the wreath-laying ceremony at the Monument of the Unknown Soldiers. The Honorable Nelson S. Ligacion and Brigadier General William P. Peñafiel Jr. will lead the wreath-laying ceremony, together with the members of the Sangguniang Panlungsod and Mr. Abang Mabolo as ceremony entourage.
And that concludes the wreath-laying ceremony. We now proceed with the community flower offering. And the first community flower to be offered is from the office of the 3rd District Representative of the Province of Camarines Sur, Congressman Gabriel H. Bordado Jr. And to lead the offering is his Chief of Staff, Mr. Abang Mabolo. The next community flower to be offered is from the National Historical Commission of the Philippines, to be led by Mr. Mark Anthony Jacob Glorioso, Shrine Curator 2 of Museo ni Jesse Robredo. The next community flower to be offered is from the Boy Scouts of the Philippines. And to lead the offering are Scout Master Chavez and Miss Leia Medina. And that concludes the community flower offering. Ladies and gentlemen, the tolling of the bell is customarily being held every araw ng Kagitingan, either in the historic Corregidor Island or in Capa's National Shrine as part of the tribute to all Filipino heroes, patriots, and martyrs who fought and died for country's freedom and liberty. From the time of Lapu-Lapu to the Philippine Revolution against Spain, Filipino-American War, and World War II, it also honors Filipino defenders who fought in the Korean War, Vietnam War, veterans of military campaigns, members of the humanitarian contingents to other countries, and our modern-day veterans. The bell is tolled usually by a veteran. But since
our four remaining World War II veterans cannot anymore physically attend our ceremonies. A member of the Philippine Army will toll the bell on their behalf. The honor bell shall be presided by Honorable Jose B. Perez, City Councilor. Hello. The Honorable Mayor Nelson Legacion, the Honorable Congressman Gabriel H. Bordado Jr. of the 3rd District of Camarines Sur, as represented by Mr. Abang Mabolo, the Chief of Staff, the Honorable Vice Mayor Cecilia De Asis, Brigadier General William P. Peñafiel Jr., Commander 902nd Infantry Brigade, Philippine Army, Police Colonel Erwin L. Rebellion, City Director, Naga City Police Office, members of the City Council, our World War II veterans, and their descendants, fellow workers in government, and all the Nagueños whom we serve and protect. This bell of remembrance tolls for everyone who did everything humanly possible and beyond for the defense of this nation and the sanctity of freedom. The first toll is for the Filipinos who rallied without hesitation to fight for life and liberty, and for those who persevered throughout the enemy occupation, for the civilians who, despite the dangers of enemy retaliation, assisted and collaborated with the soldiers and guerrillas during the war. The second toll is for all the prisoners of war who injured and died in the horrible death march from April 10 to 15, 1942. The third bell, or the third toll, is for those who have fallen in the din of battle, for those who died of sickness and starvation, for those who have dreamt of peace and freedom, even in the abyss of death. The fourth toll is for the men and women who never lost hope and fought against overwhelming odds, even with depleted supplies and ammunition. The fifth toll is for the descendants of those who have fought the terrible war by their continuing effort to remember and extol the heroism of their relatives. The sixth toll is for our soldiers and uniformed personnel who rendered honorable military and civilian service in defending the country in times of war or peace, and in faithfully upholding their duty to preserve our sovereignty and national security. The seventh toll is dedicated to the disaster response teams and first responders, those courageous individuals who confront catastrophic events, tirelessly providing aid and restoring hope
in the wake of nature's fiercest challenges. We will remember and we will honor those who bestowed us life within the democratic ideals of freedom. May I invite everyone to please stand up? And all those in the military service and uniformed personnel to render a salute. Salute. Inspired by the legacy of unreserved courage, as our soldiers have shown during World War II, we vow to keep the flame of patriotism and service to our fellow men ever burning in our hearts. Mabuhay ang Pilipinas! Thank you very much, Councilor Joe Perez. May we request everyone to please remain standing for the opening prayer to be led by Ms. Alin C. Solano, Head of the PVAO Field Office, Region 5, to be followed by the singing of the Heart of Bicol March. In the name of the Father, of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Almighty and ever-loving God, we gather before you today in solemn remembrance of the courage, sacrifice, and patriotism of our Filipino heroes, our veterans, our defenders, and all those who laid down their lives for our nation's freedom. As we commemorate the 83rd Araw ng Kagitingan and mark this meaningful Philippine Veterans Week, we offer our deepest gratitude for the valor of those who stood firm in the face of adversity. May their unwavering spirit continue to inspire us to serve with honor, to protect with courage, and to uphold the peace they fought so dearly to preserve. Bless our veterans, those who still walk among us with strength, comfort, and recognition that they serve. Bless also the heroes who gave their lives for our country. May their legacy live on in our hearts and in the generations to come. For those who have gone ahead, grant them eternal rest in your loving embrace. Guide us, Lord, as we continue to build a nation worthy of sacrifice. May unity, justice, and compassion reign in our hearts and in our land. This we pray in your most holy name. Amen. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Symbols of the rarest nature, a tree, a river, and a shrine.
We may now be seated. Once again, good morning and welcome to the commemoration of the 83rd Araw ng Kagitingan or the Day of Valor. Before we proceed to the second part of our program, allow me first to acknowledge the presence of our guests and city officials. Our City Mayor, the Honorable Nelson S. Legacion. Our City Vice Mayor, the Honorable Cecilia B. Veluz de Asis. Our esteemed City Councilors, we have Councilor Melvin Ramon Omar Buenafe. Councilor Joe Perez. Our SK Federation President, Councilor Jefferson Romeo B. Felix. Representing the 3rd District Representative of the Province of Camarines Sur, Congressman Gabriel Hidalgo Bordado Jr., we have his Chief of Staff, Mr. Abang Mabolo. The Commander of the 902nd Infantry Brigade of the Philippine Army, Brigadier General William P. Peñafiel Jr. The City Director of the Naga City Police Office, Police Colonel Erwin L. Rebellion. To all our guests, the department heads and student leaders, to the DepEd, and all the uniformed personnel, once again, good morning. At this point, we now listen to the welcome message of the presiding officer of the Sangguniang Panlungsod. Ladies and gentlemen, Vice Mayor Nene de Asis. Diyos marhay na aldaw sa tuya gabos. Na-acknowledge na po si mga yaon, so dahil ko na po uuliton, tabaka may malingawan po ako. On behalf of our beloved Mayor, Honorable Nelson Legacion, my colleagues, Honorable Jefferson, Honorable Omar, and Honorable Joe, of the 14th Sangguniang Panlungsod, and the entire City Hall family, I am honored to welcome you all to the commemoration of the 83rd Araw ng celebration of the 83rd Araw ng Kagitingan and Philippine Veterans Week. Welcome to Naga City. Dagos po kamo sa maugmang lugar. The theme for our 83rd celebration of the Araw ng Kagitingan in Philippine Veterans Week is Kabayanihan ng Veterano, Sandigan ng Kaunlaran ng Bagong Pilipinas. The sacrifice and heroism of our veterans afforded us our freedom. And freedom procured and sustained our progress and development. I salute and thank all our veterans and soldiers for their valor and service. I and our entire nation will always be grateful for your sacrifice. As a long-time public servant and soon-to-be private citizen, celebrations like this are also an opportune time and occasion to remind ourselves that valor and service are not exclusive to our soldiers and veterans. Ang kagitingan ay hindi lamang saklaw ng mga sundalo at veterano. Lahat tayo ay may angking kagitingan. Lahat tayo ay may kakayahang kabayanihan. Ang kagitingan ay hindi nakasalalay sa paggamit ng armas at ang kabayanihan hindi nangangailangan na magbuwis ng buhay. Oras-oras ay may oportunidad parang ating ipamalas ang ating kangitingan. At araw-araw ay pwede tayong maging bayani. Sa darating na eleksyon, tayo ay maging magiting. Tayo ay magpakabayani. Piliin natin ang mga totoong magsiserbisyo sa ating mga kapwa at ang totoong may pagmamalasakit sa ating bayan. Sa ulit po ang aking pagbubugay, Diyos mabalos asin marhay na aldaw sa satuya gabos. Thank you very much, Vice Mayor Nene de Asis. And to deliver a message with the theme, Kagitingan ng mga Bayaning Pilipino.
paano natin ipagpapatuloy ang kanilang legasiya. Ladies and gentlemen, Councilor Melvin Ramon Omar G. Buenafe. Magandang umaga po sa inyong lahat. Sa ating mga ginagalang na mga opisyales ng pamahalaan, ang Mayor ng Naga City, Honorable Attorney Nelson Legacion, ang ating representante ng Tercer Distrito ng Camarines Sur, represented by former Mayor Abang Mabolo, si Congressman Gabby Bordado, Vice Mayor and Presiding Officer ng Sangguniang Panlungsod, Cecilia Veluz de Asis, ang ating pong Commander ng 902nd Infantry Brigade, Brigadier General William Peñafiel, ang ating pong magigiting na kasamahan sa konseho ng Naga City, Councilor Joe Perez at Councilor SK President Jepson Felix, si Colonel Rebellion, ang ating Director ng Naga City Police Office, ang iba pang mga opisyales ng Naga City Local Government Unit, ang ating mga nagpa-participate na mga kasundaluhan, ang mga nasa Philippine Army, ang Reserve Corps ng Philippine Marines, ang mga tauhan sa iba pang sektor ng Armed Forces of the Philippines, ang ating mga kasamahan sa Bureau of Fire Protection, Bureau of Jail Management and Penology, ang ating mga Boy Scouts, Girl Scouts of the Philippines, ang mga kapatid, brothers, free and accepted Masons, ang iba-ibang mga organisasyon, ang ating pong mga veterano at ang kanilang mga kapamilya, ang mga retired na mga opisyales, sa atin pong lahat, magandang pag-celebrate ng ika-83 na araw ng Kagitingan at Philippine Veterans Week sa inyong lahat. Ngayong araw ay pinaparangalan natin ang pambihirang tapang at sakripisyo ng ating mga bayani na buong giting na lumaban noong ikalawang digmaang pandaigdig. Bilang isang dating opisyal ng Philippine Constabulary at nang lumaon ay naging Philippine National Police at bilang anak ng isang dating opisyal ng U.S. Armed Forces in the Far East or USAFE, ang okasyon pong ito ay napakahalaga sa akin at ito ay malaking karangalan at oportunidad para ako'y personal na makapagpugay at maipahayag ang aking pagrespeto sa ating mga bayani, ang mga kasundaluhan na imbuelto noong panahon ng giyera. Isa rin itong pagpupugay sa mga tagapagtanggol ng ating bayan sa lahat ng matatag na tumayo sa harap ng matitinding pagsubok. Sa okasyong ito, inaalala natin sina Vicente Lim, Jose Calugas, ang mga Bicolanong bayani na tumulong magpalaya ng Naga, Juan Q. Miranda,
Leon Aureos, at ang iba pang di na mabilang, kilala man o hindi, na ang kanilang kabayanihan ay paalala sa tunay at wagas na halaga ng kalayaan. Ang mga kwento tungkol sa kanila ay nagtuturo sa atin na ang pagmamahal sa bayan ay hindi lamang damdamin, kundi panawagan sa pagkilos. Isang tungkulin upang ipagtanggol at itaguyod ang ating bansa sa panahon ng pangangailangan. Habang ginugunitan natin ang mga pangyayari na nagdala sa atin sarili at sa araw na ito, tayo'y magmuni-muni at itanong natin sa ating sarili, paano natin mas mapapahalagahan at maipagpapatuloy ang legasiya ng ating magigiting na bayani? May mga ilan na paraan. Ang pag-integrate ng mga istorya patungkol sa ating mga bayani sa aralin ng ating mga estudyante ay nagsisiguro na malaman ng susunod na henerasyon ang tungkol sa mga sakripisyo at prinsipyo ng ating mga bayani. Ang pagsasagawa ng taunang mga kaganapan tulad ng ating paggunita ngayon sa araw ng Kagitingan ay napakahalaga. Ang mga seremonya sa mga bantayog at alaala tulad ng pag-aalay ng bulaklak at mga sesyon ng kwentong bayan ay tumutulong upang mapanatiling buhay ang kanilang alaala. Panatilihin at pagandahin ang mga bantayog at libingan ng mga bayani ng digmaan upang manatili itong mga lugar ng pagninilay at paggalang. Lumikha ng mga online na platforms upang idokumento ang mga personal na kwento, larawan at talaan ng mga sundalong lumaban sa digmaan upang ang kanilang pamana ay madaling ma-access saan mang panig ng mundo. Hikayatin ng mga pamilya at pamayanan na ibahagi ang mga kwento ng kanilang mga ninuno na nagsilbi sa panahon ng digmaan upang makabuo ng personal na ugnayan sa kasaysayan. Sa panahon ngayon na may mga banta ang Pilipinas, tulad ng nasa West Philippine Sea, mahalaga ang paggunita natin sa araw ng Kagitingan upang ipaalala at mapahalagahan ang mga sakripisyo at pagmamahal sa bayan ng ating mga magigiting na sundalo. Ito'y nagbibigay diin sa kahalagahan ng tapang, pagkakaisa, pagmamahal sa bayan, katatagan sa harap ng malakas na puwersa ng dayuhan. Sa paggunita rin natin ngayon sa araw ng Kagitingan, muling ipinapamalay sa atin ng kabayanihan ng mga Pilipinong sundalo na buong tapang na ipinaglaban ang kalayaan at dangal ng ating inang bayan. Ang kanilang sakripisyo, ang pagtayo sa gitna ng mga banta, ang pagpanig sa tama sa kabila ng panganib sa sariling buhay, ay pamanang kagitingan na hindi dapat malimutan, kundi dapat pagyamanin at isabuhay. Sa darating na halalan at 2025, ang ating pag-alala sa kanilang kabayanihan at legasiya ay higit pa sa seremonyal na pagpupugay. Ito ay isang paalala ng ating tungkulin bilang mga mamamayan na sa panahong wala na ang mga bala at sandata, ang laban para sa bayan ay hindi pa rin tapos. Ngayon, ito ay sinasabuhay sa pamamagitan ng matalinong pagboto, tapat na pakikilahok sa demokratikong proseso, at masusing pagninilay kung sino ang karapat-dapat
pagkatiwalaan ng kapangyarihan. Ang boto ay hindi lamang papel na inilalagay sa balota. Ito ay sagradong tinig ng isang mamamayang may pagmamahal sa bayan. Isang anyo ng kabayanihan sa makabagong panahon at pagpupugay sa ligasiyang iniwan ng mga bayaning namatay para sa ating bayan. Sa pagboto ng may konsensya, pag-iwas sa katiwalian at pagtutol sa panlilinlang, binibigyan natin ng katarungan ang sakripisyo ng mga nag-alay ng buhay upang magkaroon tayo ng isang malaya at makatarungang lipunan. Naway maging inspirasyon sa ating lahat ang diwa ng kagitingan, hindi lamang tuwing ika-9 ng Abril, kundi sa bawat pagkakataong tayo ay humaharap sa mahalagang desisyon para sa kinabukasan ng ating bansa. Sa halalan 2025, ipakita natin ang dugot pawis ng ating mga bayani ay hindi nasayang. Ipagpatuloy natin ang kanilang laban sa pamamagitan ng ating prinsipyo, integridad at pagmamahal sa bayan. Mabuhay ang ating mga bayani. Mabuhay ang Pilipinas. Thank you very much for that message, Councilor Melvin Ramon Omar Buenafe. At this point, we now listen to the message of the Commander of the 9th Infantry Spear Division, Philippine Army, with the team, ang Diwa ng Kagitingan, paggunita sa sakripisyo ng ating mga bayani. Ladies and gentlemen, Major General William Q. Peñafiel. Ang diwa ng kagitingan, paggunita sa sakripisyo ng ating mga bayani. Sa ating punong lungsod ng Naga, Honorable Nelson Ligacion, Sir, ang ating kinatawan ng ikatlong distrito ng Camarines Sur, Honorable Gabriel Bordado, na kinakatawan ni Mr. Abang Mabulo, ang ating ikalawang punong lungsod, Honorable Cecilia B. Velos de Asis, ma'am, at ang mga kasapi ng ating sangguniang panglungsod na sina Honorable Jose B. Perez, Honorable Melvin Ramon Buenafe, Honorable Jefferson Felix, na siyang SK President din, ang ating City Director, Naga City Police Office, Police Colonel Erwin L. Rebellion, ang ating kasama sa Philippine Veterans Affairs Office, Miss Aline Solano, ang Commanding Officer ng 9th Infantry Battalion, Lieutenant Colonel Tomas Bawayan, ang ating mga World War II veterans at ang kanilang mga dependents na nandito, ang aking mga kasama sa Military and Uniformed Personnel Services from the 9th Infantry Division, from the Philippine National Police, from the BJMP, Bureau of Jail and Management Penology, Bureau of Fire Protection, 312 Navy Reserve, 712 Marine Corps, Girls and Boy Scouts of the Philippines,
ang mga membro ng Free and Accepted Masons na nandito, at sa inyo pong lahat, isang magandang umaga po. Isang karangalan po ang tumayo sa inyong harapan habang ipinagdiriwang ang araw ng Kagitingan. At hayaan niyo pong basahin ko ang mensahe ng aming punong general ng 9th Infantry Spear Division, Major General Noe Alberto Q. Peñafiel, sa pagdiriwang ng araw ng Kagitingan. And I quote, "Ang diwa ng Kagitingan ay higit pa sa simpleng katapangan sa gitna ng labanan. Ito ay ang pagsasakripisyo ng sarili para sa ikabubuti ng marami. Ito ay ang pagtitiis ng hirap at pagdurusa para sa isang mas mataas na layunin, ang kalayaan at kapayapaan ng ating bayan. Ang mga bayaning ating ginugunita ngayong araw ay hindi lamang nagpakita ng pisikal na lakas, kundi higit sa lahat, isang di matitinag na determinasyon, sakripisyo. Nakasama ko ang mga sundalong handang ibuwis ang kanilang buhay para sa bayan. Nakita ko ang kanilang dedikasyon, ang kanilang pagmamahal sa bayan na lumalagpas sa personal na kapakanan. Ang kanilang mga kwento ay nagsisilbing inspirasyon sa akin at sana'y maging inspirasyon din sa inyong lahat. Ang araw ng Kagitingan ay hindi lamang isang araw ng pag-alala sa nakaraan, kundi isang araw ng pagninilay-nilay sa ating kasalukuyan at paghahanda para sa kinabukasan. Ang mga aral ng Kagitingan ay dapat nating gamitin bilang gabay sa ating pagtataguyod ng kapayapaan at kaunlaran. Kailangan nating maging matatag sa pagharap sa mga hamon ng panahon, maging handa sa anumang pagsubok, at maging matapang sa pagtatanggol sa ating mga paniniwala. Bilang isang sundalo, naniniwala ako na ang tunay na kagitingan ay hindi lamang nakikita sa larangan ng digmaan. Ito ay makikita rin sa paglaban sa buhay, ang pagiging matapat sa ating tungkulin, sa pagiging matulungin sa ating kapwa, at sa pagiging mabuting mamamayan. Ang diwa ng kagitingan ay isang pamana na dapat nating pangalagaan at ipagpatuloy. Ito ay isang apoy na dapat nating panatilihing buhay sa ating mga puso at isipan. Sa pamamagitan ng pag-alala sa mga sakripisyo ng ating mga bayani, nagiging inspirasyon ito upang magpatuloy tayo sa paglilingkod sa bayan at pagtataguyod sa isang mas maunlad at mapayapang Pilipinas. Mabuhay ang Pilipinas. Sa muli, magandang umaga sa ating lahat. End quote. Salamat po. Thank you very much, Brigadier General William P. Peñafiel, Commander of the 902nd Infantry Brigade. And now we listen to the message of the 3rd District Representative of the Province of Camarines Sur, Congressman Gabriel H. Bordado Jr., to be given by his Chief of Staff, Mr. Abang Mabolo, with the team Kagitingan sa gitna ng kadiliman, siyudad ng Naga sa panahon na imperialispong Hapon. To our distinguished guests and everybody who are here, Congressman Gabriel Bordado Jr. would like to send his apologies because he's assigned to
bring around Bicol region former Senator Bam Aquino, because they have a very special affinity because Bam Aquino was the campaign manager of the former Vice President Leni Robredo when he ran for president. And they pushed together Congressman Bordado in the lower house and in the Senate, Senator Bam, the law on tertiary quality education, free tertiary quality education. So they are together now moving around Bicol region. So I have to deliver his message. Naga came under Japanese occupation on December 18, 1941. On May 1 to 2, 1942, that is, I think, 5 months after, 2 large groups from Camp Isarog and the Tangkong Baka guerrilla groups, including the Agtas from Mount Isarog, armed with bows and arrows, launched their successful attack on the Japanese-occupied Naga. According to MacArthur's intelligence officer, 30 Americans and other prisoners who were about to be executed by the Japanese were freed in this undertaking. That event is now known as the Liberation of Naga. That was a significant victory, the liberation of Naga without the assistance of the Americans. The victory, however, was short-lived. A few days later, the Japanese reinforcements from Manila, numbering 8,000 soldiers, arrived, and the Japanese had a control of Naga once more. Although the operation was short-lived, the people of Naga never forget the occasion. They proved that they can stand against the conquerors if they are united. It was in 1945 when Naga was retaken with the American Liberation Forces, aided by the guerrillas. The Japanese came in their effort to include the Bicolanos to the greater East Asian co-prosperity sphere. They established the military provincial government for Camarines Sur. They tried to Japanize the Bicolanos, to teaching them the Nipongo. The Japanese were not accorded cooperation by the Bicolanos and the Nagueños. So they panicked and became what we call savage. They resort to torture, execution of people, rapes, decapitation, and extermination of villages. So maybe you will understand why they are like that, because the Bicolanos are capable of fighting back. So they become very violent. The great Bicolanos saw the horror, not just of the war, but the mass murders. So that was, I think, the inspiration. Anyone among us can do the same when we see so much oppression and injustice. We can mention names that will ring into your ears when we mention Mariano Aurios, Leon Aurios, Juan Q. Miranda, Simeon Arejola, Nick Piñaridondo, Honorato Oslo, and maybe countless names, but unknown to us, who offered their lives just to give us freedom, peace, and prosperity. And the fight goes on. Bicolanos, Nagueños are very proud, strong, and peace-loving people. May that continue to be our share in this part of the world. Good morning.
Thank you very much for that message, Mr. Abang Mabolo, the Chief of Staff of Congressman Gabi Bordado. At this point, let's all hear a song number by Miss Maria Paula Jean C. Guevara. Alamat na ang lahat ng iyong kadakilaan, bantog na ang iyong pangalan. Angking mong tibay at tatag ng kalooban, bantayog na tatak ng iyong karangalan. Saang mangdako laging taas noo, ako ay isang Pilipino. Apat na sulok ng mundo'y bilib sa'yo. Sa unos, bagyo, tulay, di ka nagpapatalo, di ba? Umadasalit, payapa sa gitna ng gulo. Ako ay isang Pilipino. Alamat tutuwagin ang mga taong may paninindigan at karangalan na walang bakit ang iaalay sa bayan. Para sa utawad ng Pilipinas ay handang makipagsabayan, pati buhay ay handang ibigay para sa ating kalayaan. Ano mang kinatatayuan nating antas sa ating lipunan ay hindi sukatan ng lakas. Mahirap man o maging mayaman, basta pinaira lang man sa akin, pwedeng countering ang alamat na habang buhay natin pwedeng malimutan. Mapagmahal sa Diyos sa lahit kalikasan, pag nadapa'y bumabangon at lumalaban. Lakas ng bisig mo'y dalay kaunlaran, sadyang bayani kang tunay ng bayan. Alamat na ang lahat ng iyong kadakilaan, bantog na ang iyong pangalan. Ang king mong tibay at tatag ng kalooban, bantayog na tatak ng iyong karangalan. Saang mangdako laging taas noo, ako ay isang Pilipino. Kayo mang ikulay nitong ating balat, iginagalang kahit sa iba yung dagat. Sandigan at sandata mo'y rangal at sipag, isa kang bayani. Alamat, apat na sulok ng mundo'y bilib sa'yo. Sa unos, bagyo, tulay, di ka nagpapatalo, di ba? Pamatasalit, payapa sa gitna ng gulo. Ako ay isang Pilipino. Isa kang alaman, o matasalit, payapa sa gitna ng gulo. Ikaw, ako, sila, nagkakaisang Pilipino. Yay, ay, Thank you very much, Miss Paula Jean Guevara, for that patriotic song number. And now, let us all hear the message of our City Mayor with the team Kabayanihan ng Veterano, Sandigan ng Kaunlaran ng Bagong Pilipinas. Friends, ladies and gentlemen,
the Honorable Nelson S. Legacion. Magayon po itong song number, si Message, and then of course, kakaiba po ang dating. Kaya palakpakan na po si Maria Paula Jean Guevara. Ngunyan pong aldaw, holiday, asin kadaklan kan mga tao, nagpapahingalo, nasa bakasyon mode, nasa Pasakaw Beach, asin iba pa pong mga beaches, digdi po sa probinsya kan Camarines Sur. Alagad kita, iraon po kita ngunyan, pero sa paggirumdum, kan araw ng kagaytingan, kan kabayanihan, kan satuya pong mga veterano. Kaya congratulations po sa satuya gabos, palakpakan daw po ang satuyang mga sadiri. Bago po ang sa kuyang mensahe, abo ko pong haluin halaba. Rugado na po ang sa kuyang dahil po sa aldaw bangging pagtaram. Pero maawat ko pong i-acknowledge, siyempre, ang presiding officer, kan Sangguni ang Palonsod, ang satuya pong BC Alcalde. Palakpakan po by Mayor Neni De Asis. May mga kaibanan po kita. Councilor General Omar Buenafe, ang satuya pong local o kaya resident historian, Councilor Joe Perez, SK Federation President, Councilor Jefferson Felix, ang satuya pong City Director, Colonel Erwin Rebellion, and nakukonsuluhan po ako kan binabasa ko po si listahan, si guest list. Pareho niya akong Peñafiel. Ang commander kan 9th Infantry Spear Division kan Philippine Army, digdi po sa Bicol Region, siyaon po dyan sa Pili. Ang commander, ang apelyedo, Peñafiel. Pero, ang nagre-representar po sa saya, digdi, sa Roma na Peñafiel. So, dawa po mayo po digdi, ang commander kan 9th Infantry Spear Division kan Philippine Army, sa tuya pong palakpakan, Major General Noe Alberto Peñafiel. Ang nakaabot sa kuyang informasyon sa rong Bicolano. Pero ang nagre-representar po sa SAIA, na iyo po ang commander kan 902nd Infantry Brigade sa Roman na Peñafiel, yaon sa satuyang atubang Brigadier General William Peñafiel Jr. Itong nainot na Peñafiel, Bicolano, siya hali sa northing parte kan Pilipinas, Cagayan. Nagkataon lang siguro na magka-apelyedo, pero ang sabi po sa kuya, magkaklase po sinda sa Philippine Military Academy. So palakpakan na po si General William Peñafiel Jr. Of course, sa tuya man pong pagtaong-galang, pagpapasalamat sa presensya kan Bureau of Fire Protection personnel sa pamamayo ni City Fire Marshal Chief Inspector Mark Alan Consuegra. Palakpakan na po. And sa tuya pong Jail Warden, si Jail Chief Inspector Rodolfo Bersosa. And then si counterpart, ang apod Wardress, Junior Inspector Chona Seno. Siringman ang pagtaong galang po
sa mga personahe kan Department of Education headed by, presente po ngunyan, si Sir Fernando Boy Macaraig. Palakpakan ta po mga taga DepEd and all the public school students and faculty members here present. Mga local media partners, mga living veterans kan sa tuya pong syudad, aapat na lang po yan, sa indang pamilya. And of course, the head of the Philippine Veterans Affairs Office. Palakpakan ta po si Ma'am Aline Solano. Mga tugang niyato sa Isarog Masonic Lads, o kadakol po yan, naihiling ko po si Byron yaon sa satuya pong atubang, asinan sa iya po mga pag-iriba, sa mga kapulisan, sa gabos po na yaon digdigon yan, sa liwat po maray na pagkaaga. Matagalog po ako. Ngayong araw, muli po tayong nagkikiisa kasama ng buong sambayanang Pilipino sa pag-alaala at pagkilala sa kagitingan ng ating mga sundalo noong panahon ng ikalawang digmaang pandaigdig. Sa ating mga veteranong sundalo, ang amin pong taos-pusong pasasalamat sa inyong katapangan at mga sakripisyo. Palakpakan po natin sila. Diyos mabalos po sa inyong napakadakilang serbisyo. Ang tinaguriang Battle of Bataan na nakilala rin sa ating kasaysayan bilang The Fall of Bataan at Bataan Death March ay isang madilim na bahagi ng kwento ng katalingkasan ng ating bansa. Sa pangyayaring ito ay mistulang nagwagi ang ating mga kalaban sa pagkamit natin ng kasarinlan. Subalit sa pagpapatuloy ng ating kwento, nasaksiyan natin na ang naging larawan na ito ng pagsuko at pagkatalo ang siyang kalaunan ay nagsilbing malakas na sandigan ng ating mga kaalyadong bansa at matibay na pundasyon ng inspirasyon ng milyon-milyong mga Pilipino para maipagpatuloy ang paglaban para sa ating kalayaan. Ang kwento ng pagbagsak ng Bataan ay siya ring kwento ng pagtindig nating mga Pilipino. Ang naging larawan ng pagkabigo at paghihirap ay parehas na larawan ng pagmamahal at pag-asa. Kaya ngayon tayo ay hinahamon na ipagpatuloy ang kwento ng Bataan, ang pagmarcha patungo sa kaunlaran. Sang-ayon sa tema ng ating okasyon ngayon, kabayanihan ng veterano, sandigan ng kaunlaran ng bagong Pilipinas. Tayo ay hinihimok na magbalik tanaw sa larawan ng kagitingan na ipinamalas noon ng ating magigiting na mga sundalong Pilipino. Naniniwala tayo na ang parehong tapang at pagmamahal sa bayan ang siyang magsisilbing malalim na pundasyon at matatag na depensa ng ating bansa para sa hinahangad nating pag-unlad. Ito po ang parehong ambisyon na nilatag natin dito sa Naga noong nagsisimula pa lamang tayo sa ating administrasyon. At natutuwa tayo sa maraming positibong mga resulta nito na ngayon ay nararamdaman na natin sa ating lungsod.
Ito rin ang parehong adhikain na dadalhin natin sa ating mga karatig bayan dito sa ating distrito. Marami pang mga pangangailangan ang naghihintay na ating matugunan sa iba't ibang sulok ng ating pamayanan at nakikita natin na hindi ganon kadali ang pagsasakatuparan ng ating mga mitiin. Subalit, katulad ng kagitingan ng ating mga veterano, higit na naniniwala tayo sa karangalan ng ating mga hangarin patungo sa pag-asenso kumpara sa mga limitasyon na maaring pumigil sa atin. Ito ang parehong pagmamahal at pag-asa na ating babaunin para mapagtagumpayan natin ang anuman na balakid. Iba-iba man ang ating mga gawain, iisa po ang ating layunin. Bitbit ang kagaitingan na ito, patuloy po nating ipaglalaban ang kapakanan ng ating bayan sa kasalukuyang panahon. Ipaglalaban natin ang edukasyon at kalusugan ng bawat mamamayan. Ipaglalaban natin ang kaligtasan at kapayapaan ng ating mga pamayanan. Ipaglalaban natin ang pagkakaroon ng maunlad na kabuhayan at maayos na pamumuhay para sa lahat. Kasabay po nito, ang paglaban natin sa anumang mga gawain ng paninira, ng panduduhagi at pagkakawatak-watak na maaaring humadlang sa ating mga hakbangin sa pagpapatuloy ng ating mga nasimulan. Hanggang sa dulo, dadalhin natin ang ating mga hangarin para sa patuloy na pag-unlad. Hanggang sa dulo, hindi natin isusuko ang katuparan ng ating mga pangarap na pagbuti ng buhay ng bawat Nagueño ng nakatira sa ating distrito sa harap ng anumang limitasyon, hamon o mga pagbabago. Ito ang ating kagitingan patungo sa pagkamit ng mga minimiti nating nakaunlaran. Ang amin pong imbitasyon sa ating lahat, patuloy po tayong magsama-sama sa ating laban para sa tuloy-tuloy pong pag-asenso ng Naga at ng ating distrito. Mabuhay po ang ating mga magigiting na mga veterano. Mabuhay po ang kagitingan ng mga Pilipino. Salamat. Muli, magandang umaga. Thank you very much, Mayor Nelson S. Legacion. And to conclude our program, we will be having a group photo op by batch. All attendees may we request the PNP, our uniformed personnel, the Philippine Army, to kindly stand by for a group photo op. May we also request our support team to kindly remove the podium.